po tatanggalin po natin ang piso, barya sa loob ng washing. Sharp automatic top load. Una po, tanggalin natin tong tornilyo sa pulsator. Dali lang tanggalin ang po tornilyo, malambot pa naman siya. Bago pa kasi. Ayan. Tanggalin natin mga boss ang tornilyo. Galaw-galawin natin yung pulsator side by side para malambot siyang iangat. Mahirap kasi siyang iangat eh. Matigas. Siguro gawa ng mga alikabok sa loob. Kakaroon siya ng ano, ang tawag doon, kalawang. Yan, gumamit po ako ng dalawang screwdriver. Yung maliliit lang. Sakto lang dun sa butas, pang angat lang ng pulsator kasi mahirap talaga siyang tanggalin. Ayan, tanggal na natin. Linis pa naman yung loob, sumalang talaga. Ayan, may piso siya sa loob. Ayan, maingay, kaya pala maingay lalo na pag nag-i-spin. Tanggalin natin yung mga mga nandumpang dumi. Do it yourself to mga boss, para hindi na magbayad ng pagpapagawa sa ganito. Washing, madali lang naman siyang gawin. Hindi naman mahirap tanggalin. Depende lang siguro kung talagang matagal na yung mga na-stock na. Pero ito hindi pa, bago pa lang. Yan, ibalik na po natin. Balik na natin pulsator. Lagay na rin natin ang tornilyo. Saktong higpit lang, okay na. Tapos na ang problema natin sa maingay na washing machine. Ayan, okay na.